Magandang araw po. Ito po si Rex Resurrection. They also call me T-Rex or Trainer Rex. Ang aking pong paksa ngayong araw ay positive work attitude. Dapat ay maganda ang ating pananaw sa trabaho. Importante po sa akin ang attitude sapagkat ito ang simulain ng ating magiging kinabukasan. Para sa akin, ang attitude, ito'y maliit na binhi na tubo-tubo para ito maging tadhana natin sa pagdating ng panahon. Para sa akin, ang isang prinsipyo na nakakatulong para gumanda ang ating attitude, ang aking attitude, ay yung sabi ni Dale Carnegie na count your blessings, not your troubles. Kasi tayong mga tao, naturo sa atin yung nagrereklamo, di ba? Yung we criticize, busa tayo ng busa, umiinit ang ulo natin. Ang sabi ni Dale Carnegie, hindi tama yung ganyan. Dapat pigilan natin ating sarili to stop complaining. Ang gawin natin, count our blessings. No? Bilangin natin ang ating mga pagpapala na meron tayong trabaho, may nagpapasweldo sa atin, nabubuhay natin ng pamilya natin, meron tayong dignidad. Alam nyo, ang pangarap po ng lahat ng kumpanya ay maging world class. Ibig sabihin ng world class yung kaya niyang makipagtunggali kahit sa anong kumpanya, kahit na foreign companies yan, Chinese companies, American companies, pwedeng lumaban ng harapan yung kumpanya na yan sapagkat maganda ang sistema nila at ang mga tao doon ay lahat professional at nagmamahal sa trabaho. Yan ang world class. Pero para po maging world class ang company natin na kayang lumutang sa hirap ng world economy, kailangan ng kumpanya natin na magkaroon ng mga excellent professional employees. Sino yung mga professional employees na yan? Yan po ang mga empleyadong merong positive work attitude. Work attitude is the key. Now, isipin natin halimbawa ang attitude ng isang empleyado, ang attitude niya, ang sinasabi ay, alam mo, ang trabaho ay buwisit. Buwisit ang trabaho. Kung gano'n ang iniisip niya, ano sa palagay niyo ang magiging behavior niya? Ano ang magiging ugali ng isang tao kapag ang takbo ng isip niya, buwisit ang trabaho? Di ba? Magiging complaining, magiging walang malasakit, palaaway, ang hirap kausapin, pabalang kung sumagot sa customer, di ba? O kaya nakikipag-away sa kanyang kapwa-empleyado, insubordinate sa kanyang boss. Yan ang magiging behavior kapag ang attitude mo ay buwisit ang trabaho. Now, kung ang behavior mo ay ganyan, ano ang magiging consequence nun? Ano ang magiging bunga nun? Kunyari, insubordinate ka, hindi ka sumusunod sa tuntunin ng kumpanya, palaaway ka sa kapwa-empleyado, napakasungit mo, suplado ka, tapos pabalang ka sumagot sa customer. Ano sa palagay nyo ang magiging consequence sa kanyang career? Malamang niya maging stagnant sa trabaho yan. Hindi ako magtataka kung matatanggal pa sa trabaho yan See? So yun po yung ABC. Kung ano yung attitude mo, magiging behavior mo yon. At kung ano ang paulit-ulit mong behavior, merong consequence na mangyayari yon sa ating career. Paano kung baliktad? Paano kung ang attitude niya ay ang trabaho ay pagpapala? Ang trabaho ay yan ang nagpapakain sa akin. Ang trabaho, yan ang nagbibigay ng dignidad sa akin. Kunyari, ganun kaganda ang attitude niya sa trabaho, ano sa palagay niyo ang magiging behavior niya? Malamang yan, maagang pumasok yan, di ba? Gigil na gigil magtrabaho yan. Very enthusiastic, di ba? High quality, high productivity, masunurin sa tuntunin ng kumpanya, gumagalang sa boss, mapagmahal sa mga customer, di ba? Bakit naging ganyan kaganda ang behavior niya? Kasi ang attitude niya, sinasabi niya, blessing ang trabaho. Ang trabaho ay regalo ng Diyos. Kaya naging ganun ang behavior niya. Now, ang tanong, kapag ganyan ang paulit-ulit mong behavior, anong magiging consequence nun sa career mo? Nagmamahal ka sa customer mo, ang sipag-sipag mo, productive, quality, masunurin sa kumpanya, magalang sa ating boss, mapagmahal sa kapwa-empleyado. Ano magiging consequence? Sigurado magiging matatag ang kumpanya yan. Hindi ako magtataka kung mapopromote yung tao niyan. Magiging progressive ang career nung empleyado na yun.
So yun po ang pagko-connect ng tatlong yan. Yung attitude mo, magbubunga yan sa iyong behavior sa opisina. Yung behavior mo sa opisina, yan ang pagmumula ng iyong career development. Yung consequence sa career mo. Ikaw ba ay maging progressive career o ikaw ba ay maging stagnant career? Anong simulain? Yung attitude natin. Kaya ganun napakahalaga talaga ang attitude. Alam nyo, there was a time na 4 po ang trabaho ko. Kasi naniniwala ako sa kasabihan na work is a blessing eh. Ang trabaho po ay regalo ng Diyos. So nagtatrabaho po ako nun sa isang multinational company, pharmaceutical company. Ako yung corporate training and development manager. So yun, during the daytime, yun ang trabaho ko. Ako nagko-conduct ng mga corporate training, no? Lahat ng division namin, marketing, sa sales, sa distribution, sa admin, lahat yun, tinitrain ko yung corporate training ako. Pag evening, naimbitahan kasi ako ng College of St. Benilde na magturo. So pag evening na, nagtuturo ko sa College of St. Benilde. Management Psychology, HRD, pati entrepreneurship, no? Basta mga management courses, tinuturo ko noon. Tsaka ang St. Benilde, mataas magbayad yun. Triple ang bayad doon sa UP. Kasi faculty ako sa UP, ang liit ng sweldo eh. Sa St. Benilde, siguro baka 3 beses eh. So yun, pag evening, ganon. Tapos ang pangatlong trabaho ko, tumatanggap ako ng consultancy work. So kapag bakasyon, ginagamit ko yon. Pag weekend, kanyari Sabado, tumatanggap ako ng consultancy work. Kung talagang maraming invitation sa akin, nagli-leave na lang ako sa opisina para matanggap ko yung consultancy work na yun. So yun po yung pangatlong trabaho ko. At yung pang-4, pag Sunday, dinadala ko yung pamilya ko sa church, sa Old Balara Christian Community. Ako kasi yung chairman of the board at saka ako yung preacher, no? Ako yung nangangaral ng salita ng Diyos doon. So, there was a time, 4 po ang trabaho ko. Kaya, nung panahon na yon, talagang meron kaming surplus income. Dahil maganda nga magbayad yung aking kumpanya, pati yung consultancy, pati yung St. Benilde, talagang malaki ang savings namin. Yung sa simbahan, wala akong tinanggap doon. Kawag-gawa ko lang yun, ano? So, yun po ang magiging consequence kapag mahal natin ang trabaho. Magiging productive tayo at gaganda ang ating kita. Alam niyo, pwede natin i-summarize yung logic, ano, ng attitude sa 4 eh. A, B, C, D. Nasabi ko na A, B, C, di ba? A, attitude. Kung anong attitude mo, magiging B, behavior mo. Kung anong behavior mo, magiging C, yung consequence sa iyong career. Yung consequence, ang pagbubunga yan, magiging destiny mo. Sa katandaan mo, yan ang mangyayari sa iyo. Ikaw ba ay magiging successful and happy? Ikaw ba ay aasenso, yayaman dahil marami kang savings, marami kang investment? O ikaw ba ay magiging bigo? Ikaw ba ay malungkot? Ikaw ba ay kinukulang? Ikaw ba ay nagiging pabigat sa iyong mga anak? No? Ang simulain ng lahat po ay ang binhi na ang tawag natin ay attitude. Now, let me share with you some principles of work attitude. No? So, meron pong kasabihan, if you sow a thought, kapag nagtanim ka ng isip, if you sow a thought, you will reap an action. Yan yung behavior, di ba? If you sow an action, you will reap a habit. Pag-uugali. If you sow a habit, you will reap a character. Pagkatao. If you sow a character, you will reap a destiny. Ang ganda ng saying, di ba? Magtanim ka ng isip, magbubunga yan ng kilos. Magtanim ka ng kilos, magbubunga yan ng pag-uugali. Magtanim ka ng pag-uugali, magbubunga yan ng pagkatao. Magtanim ka ng pagkatao, magbubunga yan ng iyong tadhana, destiny. Isa pang kasabihan, galing naman kay Clement Stone. Ang sabi niya, there is little difference between people. But that little difference makes the big difference. That little difference is attitude. In other words, yung mga tao, pare-pareho lang naman tayo eh. May isip, may mata, may kamay, no? Kung titignan mo, pare-pareho lang tayong mga tao, no? We are fully equipped with all these accessories by our Creator. Pero what made the difference? Bakit may mga taong nagsasucceed, iba nagfe-fail? Nagkakaiba doon sa attitude nila.
Kaya sabi ni Clement Stone, maliit lang naman ang pagkakaiba ng tao sa kapwa-tao eh. Pero yung maliit na pagkakaiba, ang dahilan ng kanilang malaking pagkakaiba. Bakit naging tagumpay isa? Bakit bigo yung isa? At yung maliit na pagkakaiba na yan, ay yung attitude ng tao. So pinapatunayan daw ng karanasan na ang tagumpay ay hindi dahil sa abilidad eh, kundi dahil sa gilas, zeal, yung pananabik mo sa trabaho. Yung nananalo sa buhay, yan daw yung ibinibigay niya ang sarili niya ng todo-todo sa kanyang trabaho. Buong kaluluwa at katawan niya, ibinubuso sa kanyang trabaho. Yun po ang nagtatagumpay. See? Lahat po yan, ang binabanggit dyan ay yung power of the attitude. Para sa akin, itong paksa natin is super basic. Super basic. Dapat po lahat ng empleyado ay bibigyan ng seminar on positive work attitude eh. Bago pa yung mga skills training, kahit mga competency building na mga program, bago pa yan, kailangan talaga work attitude muna ang i-develop natin. Sabi ni Paul Myers, what you ardently desire, sincerely believe in, vividly imagine, and enthusiastically act on, must inevitably come to pass. Wow, what a powerful saying. What you ardently desire, yung talagang nag-iinit ka na gawin, na gustong-gusto mong gawin yon. You sincerely believe in, pinananampalatayanan mo yung ginagawa mo. Vividly imagine, talagang iniisip-isip mo, binubulay-bulay mo kung ano pa ang magandang klaseng trabaho. And enthusiastically act on, kumikilos ka ng buong gilas, yung hinahangad mo na yan, yung layunin mo, tiyak matatabo mo yan, ma-achieve mo yan. Basta ganoon ang kondisyon ng iyong isip. Si Harry Emerson Fosdick, ang sabi naman niya, if you really want something, and you want it bad enough, and you bring the intensity of all your mind, soul, heart, being to bear upon it, you will achieve it. Wow! Napakagandang saying, di ba? Kung may gusto kang abutin, at talagang ibinigay mo ng todo-todo ang lahat ng energy mo, lahat ng lakas mo, isip, kaluluwa, puso, tiyak, matata mo, mangyayari yun, magaganap yung ina-ambition mo na yun. Alam nyo, tungkol dito sa attitude, naalala ko yung nung bata pa ako, siguro mga 5 years old pa lang ako, hindi pa ako nag-aaral nun eh. Yung kuya ko, nagdala ng magnifying glass. Alam mo niyo yung magnifying glass, diba? Yung bilog na salamin na may tangkay. So I was curious, sabi ko, kuya, ano yung hawak-hawak mo na yan na may salamin? Sabi niya, hindi mo ba alam kung ano to? Ito ay magnifying glass. Sabi ko, para saan yan? Ay, may power ito, sabi sa akin. Nagulat ako, really? May power yung salamin na yan? Oo, patutunayan ko sa iyo. Katatapos palang umulan noon, sabi ng kuya ko, baba tayo. So bumaba kami doon sa bahay namin. Basang-basa yung lupa. At meron siya nakita doong yung mga dahon na basa. Lumilitaw yung araw, kaya tinapat niya yung magnifying glass. At nakita ko yung liwanag ng araw, nag-focus like a laser beam, isang tuldok ng liwanag doon sa basang-basang dahon. Nagulat ako, kahit na basang-basa yung dahon, umusok, at pagkatapos sa sunog, sabi ko, wow! Grabe, ang lakas tong power na yun And then, may nakita siyang pad paper na babad sa tubig. Tinapat niya yung magnifying glass. Ganun din, in a few seconds, nakita ko yung papel, kahit nabasa, nabutas, palaki yung butas na ganyan, nasunog yung papel. So, murang-mura na yung isip ko noon, bigla ko naisip na, ganun pala yun. Kapag nakafocus pala ang iyong energy, yung iyong lakas sa isang bagay, nagiging makapangyarihan. Ganun din sa trabaho Kapag nakafocus ka sa trabaho, madaling natatapos ang trabaho. Nagiging pulido ang trabaho. Pero kapag ikaw ay lingaw, hindi ka nakafocus, daldal ka ng daldal, chismis ka ng chismis, habang nagtatrabaho, malamang yan, mali-mali ang ginagawa mo. Malamang yan, kailangan ulitin yung trinabaho kasi marami kang error na ginawa. Kasi lingaw ang isip Walang concentration. Kaya importante po yun, nakafocus ang mind natin sa ating ginagawa. Now, meron pong good news kasi sabi ng iba sa atin siguro, ang ganda pala ng attitude. Paano yun? Paano ko ba ma-develop ang attitude ko? Paano? Kasi lumaki ako, hindi maganda yung naging halimbawa ko Alam nyo, may pag-asa. Si Abraham Lincoln, sabi naman niya,
Most people are about as happy as they make up their minds to be. Yung mga tao daw, nagiging masaya sila kung gusto nilang maging masaya. May mga tao naman, mga bugnutin, no, laging galit, lahat kaaway. Ba't sila nagkaganon? Kasi ginusto nila yon. Ganun ang isip na ginusto nilang gawin. Kaya naging ganun ang ugali nila. So, ang kaligayahan o kalungkutan, nakasalalaya sa ating pag-iisip, sa ating kapasyahan. Pwede mong baguhin kung gusto mo. Kung ayaw mong baguhin, problema mo na yon. Isa pang talata, ang sabi, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord and not for men. Colossians 3:23. So, ano man daw ang ating ginagawa, gawin natin ang buong puso, alang-alang sa Panginoon, hindi para sa tao. So, ano sabi? Paano ro tayo magtrabaho? Buong puso. Buong puso. Anong trabaho? Whatever you do. Ano man ang trabaho? Walang tinatawag na maliit na trabaho, malaking trabaho. Pare-pareho lahat yan. Ano man ang ginagawa natin, dapat todo bigay tayo sa trabaho natin. Para malugod sino? Ang Panginoon, hindi sa tao. Hindi tayo people pleaser. Panghuli, gusto ko mag-iwan ng isang exercise, no? Para makita natin yung perspektibo ng buhay natin. Meron akong 4 questions, no? Basta tandaan yung ABCD, di ba? Yung attitude, behavior, consequence, destiny. Simulan natin sa destiny. What destiny do you envision for the last 10 years of your life? Anong gusto mong makitang nangyari sa katandaan mo? How does your old age look like? How are you enjoying your old age with your spouse and your apo and your children? Envision that. Pag-isipan nyo yan. And then, ang second question, ano yung career o occupation na ginagawa mo para matupad yung destiny na yon? Ano yung career or occupation or profession na ginagawa mo para matupad yon? So, ano yung main means of income mo? Ano ang financial status mo? Ano ang position title mo? Ano ang mga competencies mo? Yan. So, yun ang pangalawang tanong, ha. Yung pangatlong tanong, ano yung mga behaviors o pag-uugali mo kaya naging maganda ang career mo? Bakit mo na-achieve yung ganong klaseng career? Bakit na-achieve mo yung ganong klaseng magandang occupation? Bakit? Ano ba ang habits mo? Ano ba ang mga kilos mo? Ano ang kilos mo sa trabaho? Ano ang kilos mo in relating with other people? Ano ang kilos mo in relating with your family, with your spouse and children? Yun po ang pangatlong tanong. At ang panghuli, ano yung mga attitudes mo towards life? Bakit naging ganun ang kilos mo? Ano ang pananaw mo sa trabaho? Ano ang pananaw mo sa ibang tao? Ano ang pananaw mo sa iyong asawa, sa iyong pamilya? Yon. So, nakita niyo yung connection? Pag maganda ang attitude mo, ang pananaw mo, gaganda ang kilos mo. Pag maganda ang kilos mo, gaganda ang career mo or profession mo. Pag maganda ang career or profession mo, gaganda ang iyong destiny. So, mga kasama, bilang pagwawakas, tandaan natin, whatever is your attitude, your behavior will follow. Whatever the behavior is, the consequence will follow. Whatever the consequence is, your destiny will follow. Magandang araw po sa inyong lahat.